Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakatulit tayo sa ating latest sa ating panahon. Ngayong ako ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 24 hanggang 26, 2022. At ito pong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest CraftSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Meron po tayong low pressure area. Ito po galing sa isang shallow o weak LPA na na-develop po dito sa may south of Palau. At ito po ay naging isa na pong moderate na LPA. But mababa po ang tsansa na ito na maging isang ganap na bagyo dahil po sa close proximity nito sa Mindanao. At inaasahan pong hindi na po ito magde-develop at lalong masisira ang kanyang organisasyon habang ito ay tatawid po ng Mindanao na iyong gabi. So, ang kanyang sirkulasyon, yung rain bands na nakaka-affecto na yun sa Northern Caraga at nakaka-affecto na yun sa Caraga, kasama po ang Dinagat, Siargao Islands at ibang parte po ng gitna at silangang Mindanao. Kasama din po dyan ang Davao Region, so may mga pabugso-bugsong ulan. Minsan mahina, katamtaman hanggang sa malakas. So, medyo mapanganib po dito sa mga bahagi ng Caraga sa possible na potential na mga flash floods at landslide kapag meron pong malakas na ulan dala nitong sirkulasyon nitong si LPA91W. So, nasa less than 35% ang chance o low chance na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Samantalang, kanyang trough, yung extension na nakaka-affecto pa rin sa may bahagi po ng offshore Bangsamoro at ibang bahagi po ng Mindanao. Ngayon din po sa may Visayas at Kabikulan. Kaya nakakaranas po tayo na dito sa Camarines Sur ng mga pabugso-bugsong ulan. At minsan mahina, katamtaman hanggang sa malakas. Kanina pa pong tanghali. At napapansin natin na yung ulan ay hindi naman po yung tuluyan. Okay? Minsan biglang hinto at nayan na naman po. So hanggang bukas at Huwebes may mga inaasahan po tayong mga ulan at thunderstorms dulot po nitong trough. Medyo malawak na trough nitong si 91W at yung possible na formation ng isang shear line na naman po kasi meron pong frontal system dito na paalis. So itong cold front, magiging shear line po yan pagdating dito sa may tapat ng Bicol at Eastern Luzon. So magbibigay rin po ng mga ulan dyan simula bukas hanggang Miyerkules sa silangan bahagi po ng Luzon. Lalo na po may bagong surge naman po ng amihan dito pa sa may area po ng Batanes, Babuyan Cubaba Islands at Hilagang Luzon. So mga ka-affecto po yan sa lugar na yan at medyo malamig ng bahagya ang panahon dyan. Ang Metro Manila ay hindi po makakaligtas dahil po magkakaroon rin po kayo mga pag-ulan, mga thunderstorms dulot po ng shear line, kombinasyon rin ng amihan at yung trough nitong si 91W na for the next 2 days ay darating po dito sa may bahagi po ng Palawan at ibang parte po ng Mimaropa at sa may Sulu Archipelago. So, kanina pong alas 2, nasa 272 kilometro po sa may hilagang silangan po ng Davao City. Kanina alas 2, pero sa mga oras na ito ay napakalapit na po sa may border ng Surigao del Sur at Davao Oriental. So, inaasahan pong maglalandfall na po ito sa Mindanao at posibleng lumabas po dito sa may Moro Gulf. Okay, itong LPA na ito habang mahina pa rin ang kanyang sirkulasyon. So, mag-iingat po tayong lahat sa landslide at flash floods na posibleng idala po nitong mga ulan na kasama po nitong si LPA91W. At ang ibang bahagi po ng ating bansa, dito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon ay magiging maganda po ang panahon except po sa medyo may konting hangin tulad po sa papalapit po na bagong surge ng hanging amihan. Samantala, ito po yung fast animation. So, kitang-kita po natin dito sa CIMSS, Tropical Cyclone Page, Satellite Peak, na meron pong dumadaan na yun makapal na kaulapan na parte po ng sirkulasyon ng LPA91W na medyo sabog po ang kanyang sirkulasyon. Kulang ng ulap po dito sa may south niya, sa may northern portions ay nakaka-affecto po sa Caraga. Kasama po ang Siargao at Dinagat Islands. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, so yan po yung makapal na kaulapan simula kaninang alas 2 ng hapon hanggang alas 7 na yung gabi. So kung titingnan natin yung infrared, ayan po yung mga kakapal na thunderstorms na nagbibigay po ng mga wakang pag-ulan. Mahina, katamtaman hanggang sa may kalakasan po. So mag-ingat po sa mga landslides at flash floods na i-generate po nitong kaulapan na dala po ng sirkulasyon
nitong si LPA 91W na tatawid po ng Mindanao. Ang kabikulan, pahinto-hinto po yung mga light rains. Sometimes may katamtaman hanggang malakas. So magiging maulan pa rin po bukas, on and off, dahil po sa trough po nitong si LPA 91W. Samantala, ito po yung forecast na ulan, day to day, hanggang next 3 days po ito, hanggang Thursday, courtesy of ECMWF o European Model. Ito po galing po sa windy.com app. At bukas po ng hapon, ito pong LPA ay lalabas po dito sa may Moro Gulf. So, bali mag-ano po siya. Gagalaw po siya ng paganyan, west-southwest. At yung kanyang trough, makikita po natin dito, ay patuloy pa rin mga ka-affecto po sa Kabisayaan, kasama po ang Kabikulan. So, expect po mga ulan, kasama po ang Mindanao, lalong-lalo na po dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula. So, expect po ang mga pabugso-bugsong ulan, katamtaman, hanggang sa malakas po ang posibleng maganap po dito. So, mag-ingat po tayong lahat. At sa Miyerkules po, itong LPA ay lalabas na po dito sa may southernmost part ng Sulu Archipelago at magbibigay po ng mga pagulan sa may Palawan. Okay? At ibang parte po ng Mimaropa tulad ng Oriental Mindoro, ibang bahagi po ng Western at Central Visayas, Mindanao, kasama pa rin po sa mga pagulan dahil po sa kanyang trough. At dito naman po sa may area po ng Eastern Luzon, Eastern sections po ng Aurora at Northern Quezon, Cagayan Valley, ay dahil po yan sa shear line at combined effects din ng amihan. So, medyo may mga ulan-ulan pong magaganap po. Metro Manila, posibleng magbigay rin po ng mga ulan. Okay? Dahil panahon pa rin tayo ng La Nina. So, nagkakaroon po tayo ng mga ulan na yun. At pagdating po ng Miyerkules ng gabi, itong LPA na ito ay dadaan po dito sa may area po ng Southern Palawan, sa may southernmost part, sa may Balabac area. At Miyerkules po yan ng gabi. At sa Huwebes po ng umaga, ito po ay lalabas na po sa may West Philippine Sea at patuloy pa rin mga pag-ulan sa Huwebes, sa may Palawan, at southern part ng Zamboanga Peninsula, lalo na sa may offshore areas ng Bangsamoro sa Thursday morning. At dito rin po sa may Kabikulan, sa may eastern sections, at eastern sections po ng Luzon dahil po sa shear line at amihan. At pagdating po ng Huwebes ng hapon, ito po ay lalabas na po ng PAR at papunta na po sa may Kalayaan Island Group. So magbibigay rin po dyan mga thunderstorms, mga rainfall, dulot po nitong si LPA 91W. At Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa buong bahagi po ng ating bansa. Kasama po dyan Visayas, Mindanao, also sa may Luzon, Metro Manila. So may maulan pa rin po sa Huwebes. At ito naman po yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Huwebes. So ayan po, kinakita po natin kung saan yung mga areas ng ulan. Halos buong bahagi po ng ating bansa except po ang western sections of Luzon ang hindi masyado magkakaroon ng mga ulan. Okay? So, yan po. So, maghanda po tayo. Mag-ingat po sa mga possible na mga pagbabaha at landslides. At bago tayong paalam, ito yung forecast ng American model sa LPA 91W. So, by tomorrow po, yung LPA, bukas ng hapon, nandito po sa may Moro Gulf, south of Zamboanga Peninsula. Okay? Pa-approaching na po sa may offshore Bangsamoro. At sa Miyerkules ng hapon, ito po ay nasa may southernmost part ng Sulu Archipelago. At sa Huwebes, ayan po, punta po sa may Kalayaan. So, ganun din po sa European model. Dito po siya. Na yung oras na ito. Tatawid po overnight sa Mindanao. At bukas po ng umaga o hapon. Bukas ng hapon. Dito po siya sa may Moro Gulf, south of Mindanao. So, halos pareho po ang ginagalaw nitong LPA na ito. So, overall, pag gagawin natin yung dalawang computer models, ito po yung kanyang tracking, kung saan siya dadaan. So, yan po. So, yung European model, dito po siya dadaan. So, gaganyan po siya. At lalabas po siya dito. Pag ganito, kanyang galaw. While yung American model
ay dito rin po siya dadaan. Ganyan din siya. Halos same po ang tracking nila eh. So, walang pagbabago. So, they both agree na dyan po siya dadaan. So, magbibigay po ng much needed rainfall po yan sa malaking bahagi po ng Mindanao, Visayas, Southern Luzon, El Positaf, Bicol, kasama po yan, Mimaropa. So, much needed rainfall ito dahil for the past 2 to 3 weeks ay medyo below average po ang rainfall natin. So, this is a good relief sa mga farmers at yung mga kailangan ng tubig sa mga areas na dadaanan po nitong low pressure area na si 91W. So, yan po ang latest sa ating panahon. Babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Paduang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. Maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.